Magandang umaga po ulit mga kaibigan. So, nandito naman po tayo para sa panibagong tip ng hollow blocks making. Okay, but before that, I would like to thank Mr. Butch Denver Bilog of Baguio and Mountain Province for purchasing his molder, as well as Mr. Fred Lorenzo of Batangas. Nag-purchase din siya ng molder. And last but not the least is Mr. Julie Andio and Mrs. Danila Andio for purchasing their molder. They're from Oriental Mindoro. Okay, so ano yung topic na didiscusin natin ngayon? Okay, may gusto kasi akong sagutin na katanungan na nagtanong po sa atin na ating subscriber is, okay lang po ba na i-file ang mga hollow blocks habang ito ay nag-cure? Okay. Ang sagot ko po dyan ay hindi dapat. Dahil very critical po ang curing ng hollow blocks sa ating negosyo. Hindi lang po hollow blocks ang ibinibuild natin, kundi yung ating character bilang salesperson o nagninegosyo ng hollow blocks. Okay? Dahil ang hollow blocks po talaga, ang complete moisturization niya or pagkakaalis ng tubig ay 21 days. So tandaan po natin yan. So bilang commercial maker ng hollow blocks, hindi ko sinasabi na ibenta natin within 21 days ang hollow blocks natin. Pero at least, during the dry season or tag-araw, dapat man lang at least napakure natin ng 5 days yan para at least ma-handle niya yung pressure pag binubuhat natin. At wag siyang magiba or mabitak. So yun po yung purpose natin. At during the rainy days naman, at least bigyan naman natin siya ng 7 days na mag-cure man lang nang hindi nagagalaw. Dahil yun po ang kailangan nating gawin bilang isang businessman ng hollow blocks. Dahil ibinibuild natin yung ating quality. Hindi natin gugustuhin na marupok yung hollow blocks ni Abel, hindi maganda yan. Mas maganda yung hollow blocks ni Pedro. Ano yung pagkakaiba? Dahil yan sa curing time na ginagawa natin. Yung pagwiwisik, pagpapatuyo, yun po yung pinaka-importante para makapag-build tayo ng mahusay na hollow blocks. Okay, tandaan lang po natin na ang dinidiscuss ko dito ay base po sa aking experience. Hindi ko naman po sinasabi na mas mahusay yung aking experience. Ito po ay base po sa aking experience at observation sa nakikreate naming mga hollow blocks. So, I hope ilagay nyo rin po sa consideration, i-observe nyo po kung yung sinasabi ko ay magiging mas maganda para sa inyong hollow blocks. Dahil, syempre, pag nagninegosyo tayo, ang gusto nating i-build ay yung mahusay na negosyo na tayo ay makikilala sa mahusay na produkto at mahusay na character bilang isang hollow blocks businessman. So yun po yung gusto kong i-share sa inyo. So dapat po natin gawin is sa unang-una pa lang na ilabas natin yung unang benta natin ng hollow blocks, make sure na yung puso natin, yung quality natin, nilagay natin dyan. Dahil yan ang unang-unang magiging judge para sa inyo bilang pangunahin o bilang starter na manggagawa ng ating mga commercial hollow blocks. So yun lang man po ang gusto kong i-share sa inyo sa nakapulutan po nating aral, nagustuhan po ninyo. Kung hindi pa po kayo nag-subscribe sa ating channel, please subscribe na po, mag-like, mag-comment. So lagi ko pong sinasabi, be safe always, wear your mask, sundin po natin ang quarantine protocol para po tayo ay laging ligtas. So magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Be safe and God bless.